Are you sleeping? Tell me what you wanna do. Said, are you sleeping? What is this we're going through? Cause I can't take this hard life no more. I just can't wait to see what's in store. I'm in pain, my brother, can you feel me? We've been going through this way too long. There's crying in the... Yun, so dito tayo ngayon sa Donia Maria para sa malupit na paligan ni Boss Maricel Rodriguez. At umpisa na natin to kasi 40 above to. So mag-i-enjoy tayo dito sigurado. At makakasama natin ang reyna ng live selling at Kapampangan content creator na si Idol Budang. Pamagsaktan yung mga idol. Let's go! Okay, 40 above, andito na kami. Kasama ko na yung nagpaliga. Boss MC ka, katang MC ka. Mag-i-enjoy tayo dito kasi makakasama natin si Budang. Magsakya pa. Let's go! Ayan yung Budang. So, sabi ko nga makakasama natin ng isang Kapampangan content creator at live selling na si Boss. Bagsak niya pa! So I don't wanna hear about no bad news, it's Friday. And I don't wanna see you looking at me sideways. Cause I get crazy right back, give crazy right back to you. I get crazy right back, get crazy right back with you. Stuck in the vibes, stuck in the vibes. Stuck in the vibes. Yeah. Ayan, wow! Masaya ako naman. Well, anyway, maya pagkapanapon po kaya kayo, players. Ayan, masaya ako na i-welcome ko kayong lahat sa pagbubukas ng ating MCR Basketball League 2022 40 years old above! Excited na ba ang lahat? Ayan! Yes! Our daddies and titos are here today para ipakita na talagang kaya pa nilang makipagbakbakan sa basketball or sa court, di ba? And of course, kasama din natin ang mga nagagandahang mga muses. O di ba? Wala sa edad nila. And to all our players and muses, maraming salamat po sa pag-participate nyo sa ating paliga na ito. And I hope that everyone will play every game with the highest degree of sportsmanship. After all, more than being a competition, this is the highest degree of sportsmanship. Promote camaraderie or sasabihin natin magiging close at magiging matatag ang ating pakikisama at pakikipagkaibigan sa bawat isa. At sa mga supporters ng ating mga competing teams, sana lagi kayong andyan para i-cheer sila. Ang mga hiyaw nyo, syempre, at ang mga sigaw, to pump them up to level, para mag-pump at mag-level yung kanilang energy at pagbubutihan pa nila. So guys, so the teams, players, basketball teams, mga muses, at sa lahat po ng tao na nandito, Donia Maria Subdivision, maraming salamat po sa pagtanggap nyo sa MCR Basketball League 2022 40 years old above. So guys, give us a nice game! Once again,
ladies and gentlemen, MCR.
Okay, nakakatala ko Uno Marcos, DJ Play. Buluktong, come on. Wala pa, makakarin. Oh. Come on. Next we have the Warriors! Come on! Palakpakan po. Next we have the alright, paparinig, kompleto lang. Oh. Di na po tim-tap-ting tama. Ano mo na? Anak yan ko yan. Ready? Okay, DJ play. Walang mawawala ang nagtsatsaga. Kung gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo, hotdog, kaya ko. Aray. Jumbo, hotdog, kaya ko. So later po we're going to announce our best in uniform kapatid, vlogger, influencer, Kamalan Hoops! Okay mga kapatid, thank you. Medyo may sakit na tama ito na ng partner mo. Kaya mo, kaya mo. Wow! Oli-oli yung budang, magsakya pa mga kapatid! Okay, so sa mga salamat mo po at may napagdating po. Mga namin ang Panginoon,
magtatagay. Araw-araw magmamay. Posi, posi, posi,